Hey mga ka-trip, what's up? Welcome back. 2026, simula uli ng gala natin. At napadpad tayo rito sa may Ortigas, lalo na dito sa ADV Avenue, dito sa may Pasig Ortigas Center. Meron lang pa tayong pinuntahan, and then share ko sa inyo ang kondisyon na sitwasyon ng mga kalsada rito sa Ortigas Avenue, na para bang Holy Week, dahil mailan-ilan lang ang mga sasakyan. Medyo kakaunti yung tao, siguro na ang iba nasa bakasyon pa, ang iba papabalik na sa Metro Manila. And then may mga establishmento naman na open, especially yung mga fast food. Anyway, first gala natin, share ko ito. Pero bago po yan mga ka-trip, please subscribe na kayo sa channel ko. Ang channel na puro tayo gala, para i-share sa inyo ang ating mga napupuntahan. Paki-click lang yung bell na yan para i-update ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Paki-like, share, and comment lang. So yun mga ka-trip, and ingat sa mga ka-trip natin na pabalik sa mga trabaho nila, lalo na sa Monday. Ingat sa biyahe. Yung mga iba pabalik na ng Manila. And of course, sana maging maganda na ang taon natin 2026, hindi lang sa ating mga kailangan, para sa sarili natin, of course para sa bansa natin. So tara, i-share ko sa inyo ang sitwasyon ng Ortigas. Pero bago po yan mga ka-trip, intro muna. A few moments later. So mga trip, lakad-lakad tayo dito sa ADV Avenue, dito sa Ortigas. Ano ba yung ADV? Asian Development Bank.
So yun, so naglalakad po tayo rito.